Hello guys, kakatapos ko lang magpintura at paalis na ulit ako. Yan yung pininturahan ko. May kukunin lang akong ilang mga gamit, saka magdadala ng ilang papeles. Yan, ito yung pininturahan ko na nakatapos na siya. Kinsaban. Yan ang aking supervisor. Say hi. Ito yung piyesa ng motor, yung ibang parts, yung swing arm, sinal na pangit, master box, tatanggal ulit ng pintura. Ito yung giant face na pinakita ko kahapon, inutay-utay na. Yung ating ano nga, merienda. Walang merienda. Ito yung chassis na tinatanggalan namin ng pintura kahapon. Yan. Tapos na siyang itimin. Kintaban na din. Sana hindi siya magpaklapan. Sana maganda kalabas nito ang sama. Yan. Alright. Ang aking dadalhin kabayo ngayong araw. So, let's go. And we're going now somewhere down the town. No odds. Let's go, let's go. SM Hypermarket Balagtas. Yan po. Nakatagpo tayo ng isang bike courier dito sa Batangas City. PEDALIVERY. Medyo madami po yung kanyang dalang pagkain. Ha? Saan ka ga? Yes, sa mga natin. Konting counterflow. Bad boys muna kami, pante. Kaya rin dyan di. Walang soft drinks, wala din puto. Sana ako. Hello. Po tayo sa Kalumpang Bridge.
So, update ko lang kayo sa mga kaganapan sa ating munting shop. At meron tayong ilang mga natapos na trabaho. At bukas Sabado, siguro may konti tayong kita. So, let's see. So, ayan, yung kay Kuya Michael, claim ako. Baka bukas o maya pwede na itong kuhanin. Inulit ko pa yan kasi nagka-problema. Ito yung giant, hindi ko na na-videohan kasi medyo rush. Let's see. Mga parts ng On the Wave Alpha. Kasama to nung kay Kuya Michael. Yan, Manito Fort. Nakabila. Manito nga. O Monita. Manito. Tapos ito yung kakatapos ko lang na Giant Travel. Dito nga siya na-videohan. Kasi medyo rush. Kailangan madali dahil kailangan ng kwarta. Okay. Tapos meron ako ditong minamasilihang tangke. Ito pa yung pang isang araw pa. Medyo hindi ako magaling sa masilyahin. Yan. Nahihirap pa. So ito nga nang gamit ko ang thinner K92. Subukan natin kung maganda nga siya. So, nililinis namin yung pyesa ng isang bike na pinipinturahan namin ngayon. Yan, nagpapapogi ako, boy. May dalawa pa akong nakatenggang frame doon na for primer na naman. So, sana ngayong araw makapag-primer ako. Tapos yung isa, sana makulayan ko na din para medyo maganda-ganda tapos ng linggo ito. So, yun lang muna ulit. Hanggang sa susunod na vlog ng buhay Craftman. Kahit hindi. Peace.